guys, tapos na. Tapos yung mga next step ko gagawin, nalagay ko siya dito para mag-drain may excess na juice. Hindi ko siya pitigan. So ayan, ito. Papatuloy ito muna. Tumulo yung kanyang juice. So gamitin natin yung kalahati. Halo ko yung kalahati, pero natin. Ayan, gano'n yung juice. Ayan guys, tapos ko sa kayo rin. Ayan. Patanggal ko lang yung tubig. So ayan guys, nagpakulo na ako ng tubig. Ayan, aking steamer. Steamer natin. Prepare ko na yung aking steamer. Aking paglulutuan ng bukopandan, pichi-pichi cake. Ayan. Ayan na nga guys, tumulo na siya. Ayan, natanggal na yung juice niya. Ayan, natanggal na yung juice. So gagawin natin, patakalin natin kung ilang cups para kansa natin kung ilang sugar ang ating ilalagay. Sakalin natin kung ilang cups. Ito na nga siya. Ito na nga yung kinahid ko na nyo. Lagyan natin ng 1/4 na iodized salt. So hatiin natin. Yung kalahati, ihahalo ko siya dito. At yung kalahati, magawin natin toppings. Tagalin natin ito. So ayan, kung kalahati nito yung ihalo ko dito. At itong kalahati yan ang toppings natin. So sa kalahati ng sukal, lalagay ko. Maglalagay din ako ng tubig na sa kalahati din. Maglalagay din ako ng tubig na sa kalahati din. Ayan, sa kalating tubig nilagay ko. Haluin lang natin. Ito yung kanyang magiging texture. Lagay natin tunog. Maglalagay ko ng flavor. Bukopandan. Maglalagay ako ng 2 teaspoon na bukopandan flavor.
So, green siya. Kung papansin nyo, ganda ng kulay, oh. Green. So, check na natin kung kumukulo na yung ating tubig sa steamer. Ito, gamit ako ng aluminum foil. Lalagyan ko ng, ayun nga, pichi-pichi cake. So, wala akong daw ng saging, kaya ito gagamitin ko. Para mas madali siya tanggalin. Ayan. Para madali siya matanggal. So, isasalin ko na siya. Sabihin mo na ulit ako. I-steam na natin. Tingnan ko kumukulo na yung ating steamer. Ay, makulo na siya. I-steam ko yung nyog para hindi siya mapanis agad. Para hindi siya mapanis agad, i-steam ko. So, ilalagay natin. Wait tayo ng 30 minutes. Ayan, dalawa. Ayan, tingnan natin luto na kaya. Ang ating bukopandan, pichi-pichi cake. Ayan, luto na siya. So, hangoy natin. Palalamagin muna natin. Palalamagin natin guys. At ito siya. Palagay ito muna. Ayan, palalamagin ko muna. Ito na nga po gaya ng aking finished product, ang aking pichi-pichi, bukopay, cake. Ito na nga po guys ang aking bukopandan, pichi-pichi cake. Ayan, nakita nyo.